Hello, this is Maribel ng Maribel Loves Accounting Facebook page. Today, ang pag-uusapan natin ay about merchandising operations. Uh, Paano ba nire-record ang mga transactions ng merchandising business? So, pag-uusapan natin yung mga freight costs, yung mga purchase returns and allowances, purchase discounts, mga at summary ng mga purchasing transactions ang ating reference today ay ang book ng Wiley uh, Financial Accounting IFRS Edition sa so third edition siya, at ang authors ay sina Wegand, Kimel at Keso. Uh, ang merchandising business ay isang type ng business kung saan ang main source ng kanilang income ay ang pagbili at pagbenta ng mga goods. So para bang buy and sell. Bibili sila ng mga goods na ang tawag sa accounting ay, ay inventory at ibibenta nila ito with markup o papatubuan nila para sila kumita. Sa accounting ang inventory account ay ginagamit lamang sa mga goods na pangbenta. So kung bumili ka halimbawa ng supplies tapos ang iyong at um, business ay Uh, nagbibenta ka ng mga office supplies, yung mga supplies na, binin, na binibili mo na pangbenta, ang tawag doon ay inventory. Pero yung mga supplies na ginagamit mo sa office, uh, hindi mo siya tatawag yung inventory. Ilalagay mo siya sa office supplies account. So, lagi tatandaan, yung inventory ay ginagamit lamang para sa mga goods na pangbenta. So, malinaw na tayo doon sa ibig sabihin ng inventory. Pag hindi siya pangbenta, hindi siya inventory. Uh, ano ba yung mga normal na transaction na naririnig o nababasa natin sa merchandising type ng business? Siyempre, narinig na natin yung mga purchase, purchase of goods or purchase of inventory. Ibig sabihin, bumili ng goods na pangbenta. 'di ba? Pag sinabi purchase of goods or inventory on account, umutang siya ng goods na pambenta. Minsan naman sinasabi nila purchase of goods or inventory on credit. So nilagyan lang ng on, inalis yung on account, nilagyan ng on credit. Para lang din 'yon, umutang ka ng goods na iyong pambenta. Okay? Ang freight cost ay yung, ito, uh, cost ng pag-move uh, ng inventory galing kay seller papunta kay buyer. Okay? So, merong dalawang uh, type ng uh, pag-account ng freight cost. Ito yung FOB shipping point at FOB destination. So, doon sa shipping point, pag-alis ng goods kay seller, na-transfer na agad yung ownership kay buyer. Buyer pays the freight cost. So yung buyer ang may uh, responsibility sa freight cost. So minsan halimbawa, uh, sabi ni buyer, uh, pwede mo bang idagdag na lang sa uh, aking babayaran, Pwede bang ikaw na lang ang mag-arrange na uh, transportation kasi wala akong kilalang um, magdi-deliver. So pwede naman 'yon. So, si seller mo na ang magbabayad ng transportation cost pero hindi ibig sabihin libre 'yon. Sisingilin pa rin niya si So ito naman si um, uh, FOB destination. So yung hangga't hindi nakakarating kay buyer yung goods, ito ay responsibility pa rin ni seller. Okay? So, buong period na to, kung may masira man dito, kas, uh, si seller pa rin ang may responsibility sa good. So, dito, si seller ang magbabayad ng freight cost. Okay? Yung cost na bibayaran ni buyer, incur, incurred by buyer, isasama mo yan sa cost ng inventory. Kung si seller naman ang mag ang magbabayad uh, ng freight cost, yung freight cost na binayad ni seller, ilalagay mo siya as operating expense. Ang sunod na term na lagi niyong maririnig ay purchase returns and allowances. So, yung purchase returns and allowances, minsan, di ba, pag bumili tayo ng goods, uh, minsan, damage or defective. 'di diba? Or yung quality, dapat sabi mo, uh, dapat makinis pero nung din liver sa iyo, bako-bako. So hindi na hindi na meet yung uh, specification na gusto mo. Sa so, pag ganyan, pwede nating isoli yung ating goods, 'di ba? Kasi hindi defective eh, 'di ba? So minsan, yung se, yung uh, buyer isosolid niya yung yung goods na binili niya, yan yung returns, yan yung returns. Yun namang allowances, minsan di ba ang layo-layo ni, sell, ni, seller. Tapos minsan parang okay naman, parang hindi man okay pa namang ibenta yung goods. Kaya lang syempre, hindi mo na siya maiibenta ng same na price ng mga magagandang quality. Sabihin na lang sa'yo ni seller, bawasan mo na lang ng 500 yung, iba, yung ibabayad mo sa akin. So, nangyari, hindi ka nag-return, binigyan ka ng allowances ang tawag doon, purchase returns, tapos isa, purchase allowances. So, pinagsasama na lang siya normally. Itong purchase returns in allowances, uh, ibabawas natin yan syempre sa cost ng ating inventory. Tapos, um, dito naman sa purchase discount, ang credit terms ay yung, yung period kung kailan ka magbayad. So, normally ganito ang makikita nyo. N30. Ano ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, kailangan mong mag magbayad within 30 days. Pwede kang magbayad ng kinabukasan, pwede kang magbayad ng Um, bawa January 1 ka umutang so pwede ka magbayad ng January 2 hanggang January 31 yun yung iyong 30 days hindi ka pwedeng singili ni seller pupunta sa'yo si seller uy bayaran mo na ako ganyan ganyan hindi ka pwedeng niyang sabihan ng ganun kasi ang usapan nyo 30 days So, minsan, sasabihin niya sa'yo, eto, o oh, sige, bayaran mo ako within 10 days, pag binayaran mo ako within 10 days, bibigyan kita ng 2% discount. So, itong tub dito, yan ay percent discount. So, dito, ang tawag dito sa 10 ay discount period. Okay, yung 10 days. Kasi yan yung period na meron kang discount. After ng discount period, ang babayaran mo na talaga ay yung totoong price. So, ang purchase discount, kabalwasan din yan sa ating cost ng inventory. Sana may natutunan kayo sa ating kwentuhan today. Kung may tanong kayo, pwede nyo akong i-message sa ating Facebook page, Maribel Loves Accounting Facebook page. O kaya naman kung may mga questions kayo or problems na hindi nyo masyadong maintindihan at gusto nyo ng kaunting liwanag, uh, pwede nyo i-post sa aking Facebook page at tatry nating sagutan. Okay? Good luck sa inyo! Bye! Hanggang sa muli!